guys! Welcome back to my channel! After a very long time, makakapag-upload na naman ulit tayo. Pasensya na, ngayon lang ako ulit nakapag-video kasi may hinihintay talaga ako. This is one of the things that I've been waiting for ever since umorder ako nitong quarantine period. So, it's part of our quarantine made me do this video. So, abangan nyo yun. Hinihintay ko lang yung iba pang mga in-orders ko. So, this is hashtag GASTOS. So, here it is. Tayo ay mag-unbox ng smartwatch Q10. This one. Yan. Ito siya. Nabili ko siya through Shopee. Unboxing natin siya. Actually, nabuksan ko na siya kasi dumating siya yesterday. So, kailangan ko siyang buksan para malaman ko kung okay ba yung item or no. So, ganito siya. Ganitong itsura niya. Pag binuksan, ganyan. Makikita mo yung mismong watch. And then yung strap, tinanggal ko muna. Ayan yung strap niya. Tapos yung item mismo, smartwatch. Ayan, makikita nyo. Steps, calories, yung heart rate, dito yan nababasa yung heart rate. Wait lang, kakabit ko lang. Ang nagustuhan ko dito sa strap niya is, kung makikita nyo, ayan. Ito yung hihilain nyo para ma-insert nyo siya dito. Kasi kailangan siyang tinatanggal for charging. Part ng other items inside the box is, ayan. Pag binuksan nyo, meron siyang yung ibang ayan. Para pag nasira yung ganito nyo, yung ganito nyo, ayan, pwede nyo siyang palitan. May two other tips. Hindi ko kung ano tawag yan. Basta tip kasi yung tawag sa S-Pen eh. So, makikitip na lang tayo. Yan, tips. User guide. Yan. Then, yung kanyang charger. Yan. Ilalagay nyo yung mismong watch dito. Then, mag-charge na siya. Ayan, may mga charging joint siya dyan. Charging joint. Basta ganun. Nalagay nyo dyan. And then, next is extra strap. If you want metal strap, ayan, binibigyan nila. Kasama yan sa choices kung gusto nyo ng black or whatever. Ako pinili ko kasi black. Gusto ko ay, wala, plain lang. Smarty lang. So, kakabit ko na siya. Ayan guys. Kakabit ko siya dito. Kita niyo ba? Nalagay ko muna ng ganun. Tapos, wait lang. So, ayan. Pasok ganun. Then, ganun. Hilain nyo siya pababa. Para pasok nyo siya. Yan. Yan. Napasok nyo siya. Kasi hihilain nyo to para pumasok ng ganun yung bakal niya sa sunod. Sa loob. Ganun. Ngayon, i-check natin kung ano nasa loob mismo ng watch. So, ayan. Meron siyang music. There's the time. Kung gusto niyo palitan yung settings, yung type ng time, hold nyo lang siya for 3 seconds, then swipe. Swipe kung anong klaseng watch ang gusto nyong gawin. Pag okay na, for example, yan yung napili nyo. Lakas maka-Ed Sheeran, no? Ganyan, napili nyo, di ba? Yan. Scroll nyo lang pababa. Makikita nyo yung menu item. So, ganun. Music, find, about, settings, timer, and then shutdown. Pwede nyong gamitin tong smartwatch to also accept messages, calls, kasi nakalagay dito sa kanyang sa likod, ayan. Kailangan nyo palang iscan tong code na to kung kayo ay iOS. Kung kayo ay sa Google Play nyo siya kailangang i-install yung app. And then for Android, yan, pwede daw siya for heart rate monitor, multiple sport, call alert, message push, camera remote control, sleep monitoring, stopwatch,
sedentary reminder alarm, two-way lookup. Yan. Specification niya, the screen size is 1.3 inches. Battery, polymeter lithium battery, 200 milliamperes. So, mga good for 5 to 7 days na to. Strap material, the silica gel. This one. Silica gel ang kanyang strap, which is pwede nang palitan sa free niyang metal strap. Then, yeah. Step pedometer, distance, sleep monitor, color alert, two-way lookup, camera remote control, alarm clock, SMS, QQ, WeChat, WhatsApp, Facebook, Twitter line, multi-exercise model. Ayan. Pwede nyo siyang magamit sa iba't ibang paraan. So, nagamit ko na siya for a day. For me, nagustuhan ko naman siya. May, ayan. Pwede nyo siyang gamitin for running, climbing, walking, riding, football, basketball, ping pong, badminton, swimming. Water resistant siya guys, so lifetime water resistant daw siya. Kiniklaim nilang ganun yun. So, once na nag-swimming tayo at ito ay nasira, ewan ko na lang ha. Yan. Pwede pa natin gawin dyan is, yeah. Yan. I-scroll nyo pataas kung gusto nyo makita kung may mga messages kayo. Ganun. Mag-ano siya dyan. Mag-alert siya dyan. It's down. Papuntang clock ulit. The main menu. Parang ito yung home screen niya. Then, swipe up for the messages. Then, swipe down again for the menu. Then, kung gusto nyo ibahin yung kailangan nyo gawin, heart rate, the steps. I think this is for BP. Na-try ko na siya for BP. Maganda naman siya gamitin and then mabilis naman siya. And this is for alarm. Ayan. Ayan, for alarm siya. So, ayun guys. That's our unboxing video for tonight. For today. Sana ay nagustuhan nyo itong video na to. And I hope that you subscribe to my channel. If you have any more questions, please comment down below kung nakatulong tong video na to. And I definitely recommend this item. Mabibili nyo siya sa Shopee. I will link on the description box below kung saan ko siya nabili and kung magkano. And I definitely recommend this item. So, you can get it guys. It's very affordable. I tell you, it's very affordable. And then for its price, sulit na siya guys. Promise. Naghahanap lang kasi ako ng mga gamit kong watch. And since uso na ngayon ng mga smartwatch, ginamit ko na lang din to. Ako ay nag-invest na rin para dito. So, it's a good investment na rin naman. For me. Ewan ko lang para sa inyo. So, if you like this video, please hit like, subscribe, comment, share this video to your friends and family para malaman din nila na may mga matitino pa namang item sa Shopee. Yun nga lang, ang tagal dumating nito guys. Dahil galing pa siyang overseas. So, kailangan nyo maghintay ng mga 2 to 3 weeks. Kasi ako almost a month ako naghintay para dito sa item na ito. Good thing is responsive yung seller. And then, Standard Express kasi. Pero, yung mga JNT kung in order, ang bilis nilang dumating. Days lang talaga. Pero itong from overseas, tapos Standard Express, Shopee Express. From Shopee Express kasi pinalitan nila into Standard Express. So, ang tagal talaga dumating guys. I don't usually use Lazada, but Lazada is good also. I don't know if you can find the same item there, but I recommend this item for you guys. Thank you for watching. Subscribe to my channel if you haven't done subscribing. Thank you guys. Bye! By the way guys, ayun umulan na. Inubutan na tayo ng ulan. Ang struggle ko when I received this item is that hindi tama yung time niya. Hindi siya nakaset sa time dahil nagaling siya overseas, so nakapatay siya pagkarating dito. So, kailangan ko pang iset ang time niya. Nung nabuksan siya, hindi accurate yung time na nandito sa Pilipinas. So,
wala sa settings niya yun. Pag pinuntahan niyo siya sa settings, wala yun sa settings niya dito. Dahil ang laman lang ng settings are the brightness, yung bright screen time, reset, and then flashlight. Yun lang meron siya. So, I discovered na para ma-set nyo siya sa time na meron kayo is kailangan yung i-install talaga yung app na nandito. Ayan. For me kasi I'm an Android user, so I scan here the Google Play. Kung wala kayong QR scanner, mag-install lang kayo ng QR scanner through Apple Store ay sa Play Store. And then scan nyo na to. Tapos ida-direct nyo na kayo sa app nitong watch. Tapos yun, nasa ano yan? Nasa user manual na once ma-install nyo yung app, may makikita kayong ganito. Ito na yung itsura ng app niyan. So, meron dyan, i-click nyo yung ganitong button tapos add device nyo siya. So, pag connected nyo siya sa phone nyo, kung anong time nyo sa phone, automatic siyang magiging ganun na rin yung time sa watch. One time connection lang. So, kahit hindi siya nakakonect sa phone ko ngayon, accurate pa rin yung kanyang time. Time and date. So, bonus lang yun. Kasi ako, kailangan ko siyang figure out for myself. Kasi, wala siya dito. Wala rin siya dito. So, common sense na lang talaga. Ang nakalagay lang kasi dito is the app use. Scan the corresponding QR code below and download the app to your phone. After the download is complete, register to a new user or a third party. Start binding the bracelet as shown below. Yun nga yung sinabi ko kanina. So, nung na-pair ko na siya, na-connect ko na siya from my phone to the smartwatch, ayan, nag-automatic na siyang nag-update nung date and time. So, ayun. Yun lang naman guys. I hope you learned something about this video and I recommend you to buy this one. Since, kung tulad ko kayo na gusto lang yung parang simple, classy, plain, yun. This is very affordable, so kayang-kaya nyo to guys. Para sa price niya, sulit na siya, so hindi sayang yung pera mo. Maghihintay nga lang talaga kayo ng matagal dahil sa delivery, especially now na quarantine. Yun. Thank you guys for watching!